So what's up mga ka-agri? So ayun, nandito po kami ngayon sa Manukan. So dito po yung pasture area o range ng ating mga pinapalaking gagawing layers na 100 heads. So nagki-clearing po kami dito ngayon. So ipapakita ko na po yung improvement dito para syempre makita rin ni Bilas at ni Sister Nela kung ano na po yung mga nagawa dito sa ating so ano mga ka-agri. So ito po, kung makikita nyo doon sa taas. So nakikita na po yung lawak ng pasture area nila. So hanggang sa taas nung na-clear na po yung mga katanggalin pong mga maliliit na kahoy. So actually nandito yung mga manok. So nag-rearrange na po sila or nandito po sila sa pasture area. So napakaganda po dito kasi marami ang kahoy, sabi ko nung nakaraan, at mapresko para sa ating mga manok. So ayun. Kaya po syempre masaya yung ating mga manok at meron silang malawak na ranging area. So ito po. So na-clearing na po ito. So para naman po kasi ang purpose po kaya pinag-clearing to para yung mga damo po dito ay tumubo. Pero syempre yung mga tinanim natin ditong kahoy ay hindi po natin ipapatanggal. So ayan po. Kahit po yung mga manok natin dito, kitang kita sila na nagre-range. Ito po. So hanggang sa taas po ito. Ayan. More or less ito ay nasa 800 square meter kung hindi pa ako nagkakamali. So yung pasture area ng ating mga gagawing layers ng mga manok. So ito tumataas na po talaga yung mga manok. So kung makikita nyo nandun po yung kulungan nila. Ayun. So dito na sa halos pinakatuktok na po nito kasi ito ay pabulusok pababa. Ayun, nagre-range na po sila dito. Ayan. At dun sa pinakataas po, nandun ang pinakamaraming tanim ko. So merong yakal, nara, dun sa taas na yon. So ayun mga ka-agri, at ayun, sa lawak po nito kaya pang magdagdag dito kahit 200 heads pa or suma total gawing pong 300 heads kaya po ng pasture area na to. So ngayon kasi nagsisimula pa lang kami, itatry muna namin yung 100 heads. Kung okay naman yung turnouts niya, kung may balik naman or may income, so ayun, dadagdag po kami, maybe another 100 heads dito po sa ating manukan. So sana ayun nga, maganda ang maging kakalabasan nitong ating project na 100 na layers. So ayun po. At then so ayun, ipapasyal ko po kayo dun sa taas. So tingnan natin dun sa taas yung mga tinanim kong kahoy. Malalaki na po yun kasi pag busy po sa trabaho, at yun, busy rin sa pag-alaga ng manok. Minsan na lang pa ako makapunta dito. So nakakapagod lang kasi po pataas dito at medyo tumataba na tayo kaya nahihirapan tayong tumaas. So dito po naayos na din po yung mga dito yung mga fence or yung bakod. Ayan.
So, ayun mga kagri, dito na po ako sa pinakatuktok. So dito po ako maraming tinanam. So ito. So ito pong hawak ko, ito po yung sinasabi ko sa inyong yakal. So napakataas na po. So 3 taon na po ang nakakalipas buhat ng pagtanim ko po nito. Ayun, napakataas na po. At sana makaproduce po ako nito ng mga pangtanim para po ibigay natin sa mga interested na magtanim. At syempre mag-tree planting po tayo ng mga yakal. At syempre ito pong isa, ito po ay nara. Ito, ayan. So nara po ito. Then ito naman pong isang ito ay, ito po ay molave. Ayan. Then ito nara pa rin po ito. Yung isang molave. So ayun nga, sabi ko pinakatuktok na po ito. Ayan. So silipin po natin sa baba. So kahit po going 11:30 na po, napaka presyo pa rin dito. So ayan po, nandito ko sa taas sa pinakatuktok. So ayan po, kung makikita nyo po yung kulungan nila nasa baba. Ayan. Hanggang dito po yung pasture nila. Ayan. I-clearing po ito. Ganito, molave, then langka, tapos ayun, avocado. Merong avocado po dyan. So ayun, mga ka-agri, another view dito po sa pinakagitna ng pasture area. So ayan po. Ayun po, kung kayo po ay may mga lupang hindi lang naman po ginagamit, tulad po nito, kung malawak naman po, why not po gamitin yung poultry farm, or gawin nyo pong free-range chicken farm or pasture-raised chicken, para po mapakinabangan nyo yung lupa. At syempre meron kayong income na makukuha sa out of the land na hindi naman po ginagamit. So kung nandito po kayo sa Bicol, may mga willing pong tumulong na mga marunong po mag-alaga ng manok. Katulad ko po, pwede ko kayong tulungan sa pagre-raise ng chicken, simula po sa kung gusto po magpapisa hanggang mangitlog, pwede po kaming tumulong. Kasama na po dyan si Bike New One, si Sir John Kailaw, at syempre si Sir Miko. Pwede rin po siyang tumulong. At syempre agapay po natin dyan ang Battlecock Livestock Product, at syempre Farmabat Livestock Product, at syempre si Ma'am Sheila, para po gabayan tayo at ayun, kung paano tamang gamitin yung mga susunod pang produktong ilalabas po ng Battlecock at syempre ng Farmabat. So ayun po, maraming salamat po sa lahat ng sumasuporta, and God bless po sa inyong lahat. Happy farming!